Welcome back sa aking channel. Pasensya na guys, yung buhok ko medyo mahaba-haba na kasi enhanced community quarantine dito sa area namin. So, gayon pa man, hindi tayo mapapagod sa pag-share ng mga information, and we will try to use this platform, the YouTube, to at least share to you guys yung mga nalalaman natin. Ako po ay isang frontliner, isa po akong psikologista, isa akong registered psychologist, at nagtatrabaho po ako sa government institution at nangangalaga po sa mga batang may kaso or children in conflict with the law. So, yun nga guys, for today's video, I'm going to share to you guys yung mga importanteng bagay na kailangan din ninyong matutunan bago kayo pumasok sa field ng psychology. Madami kasi nagtatanong sa aking Facebook page, excuse me lang po pala, gusto ko lang po pala kayo i-invite sa aking Facebook page, which is Sunflower Psychologist. So going back, madami kasi nagtatanong doon sa page ko na mga senior high school, yung mga papunta pa lang sa college, kung ano nga ba dapat expect nila for psychology. So basically, this vlog for today ay magbibigay ng idea or insight sa inyo kung ano nga ba yung ina-expect natin sa psikolohiya. At I will try my best to at least answer your questions or inquiries para sa ganon ay maibahagi nyo din ito sa ibang mga gusto mag-pursue ng psychology program. So, madami din nagtatanong na ano nga ba ang ina-expect nila pagdating na sa master's and doctorate level degree ng psychology. Ilang taon ba ang aabutin and so on and so forth. So, if you are interested for this video or if you are interested about this topic, just please keep on watching. So, yun nga guys, before we proceed to the question and answer portion of this vlog, let me first define to you the meaning of psychology. Ano nga ba ang psychology? So, psychology is the scientific study of human behavior. So, we use scientific methods in studying human behavior. So, hindi lang kami basta manghuhula, na sinasabi nila. So, hindi lang kami basta-bastang binabreak din natin yung stigma pagdating sa psychology na pag sinabing psych major or di naman kaya psych ang iyong profession ay basahin mo naman yung utak ko, ano mangyayari sa akin pagka ganito ang panaginip ko. Sorry guys, but those questions are questions na hindi namin basta-basta masasagot ng walang scientific basis. So lahat ng ginagawa namin ay naka-angkla sa science. So ibig sabihin gumagamit din kami ng scientific method sa aming profession or sa aming field. So ano nga ba ang mga goals ng psychology? Just to give you an idea guys, we have 4 goals of psychology, and that is to describe, to explain, and to predict, and also to control human behavior and also human mental processes. So when I say mental processes, ito yung mga nasa sa isip natin, our cognitive aspect. So intelligence, that includes our ability to adapt in a certain situation, our ability to at least express ourselves, our judgment, our insight, and so on and so forth. So, guys, with just a bit background of the psychology, or with just the definition of the psychology, at least maibigay ko man lang sa inyo yung bigger picture kung ano ang psikolohiya. Pero for this video, guys, katulad ng sinabi ko kanina, subukan ko lang na sagutin yung mga katanungan nyo with regard doon sa kung paano pumasok sa psikolohiya, ano nga ba, we will try to answer all those questions para at least maliwanagan din tayo kung ano nga ba talaga ang i-expect natin sa program na ito, ano nga ba ang kailangan ng mga requirements para pumasok sa program na psychology for master's, bachelor's degree, and for doctorate level degree. So the first question is, ano nga ba ang difference ng AB at saka BS psychology? The difference is, for Bachelor of Science, meron kasing idinadagdag ng mga natural science subjects. So pag sinabi natin natural science subjects, ito yung mga chemistry, biology, nandun din yung mga zoology, meron ding physics,
At kadalasan meron din tayong physiology and anatomy kung hindi ako magkakamali. On the other hand, pag sinabi naman nating Bachelor of Arts in Psychology, basically wala siyang natural science. However, the electives would just include the following. Meron kami mga literatures, additional social sciences subjects na karagdagan maliban doon sa mga core subjects ng psychology. Tapos next is, yes, ito. May nagtatanong din kasi, ang AB Psychology ba ay pwedeng pumasok sa medicine? Actually, inattempt ko na din noon pumasok sa medical school. Pero ako kasi graduate ako ng Bachelor of Arts in Psychology. Ang nangyayari kasi, ang ina-admit sa isang institution or sa medical institution or medical school ay yung mga graduate ng Bachelor of Science na Bachelor of Science in Psychology na meron talaga silang natural science subject as electives. Ibig sabihin, parte ng curriculum nila ang natural science, katulad ng anatomy and physiology, chemistry, biology, zoology, and other natural sciences. Na kung kaya, after ng kanilang graduation, pwede na silang mag-test ng NMAT, and then after ng NMAT, pwede na silang pumasok sa kung anong school ang gusto nilang pasukan, basta complete nila yung mga requirements. Next is, ang Bachelor of Arts kasi, when I attempted to apply for medical school, nire-require pa kasi kami na mag-take pa ng mga additional natural science subject. So sabi sa akin, dun sa school na pinuntahan ko before, na you have to really enroll yung mga subjects na kinakailangan. Kasi ang kailangan nila ay Bachelor of Science. Pero dahil nga Bachelor of Arts ang graduate ko or tinapos ko, kailangan ko pa daw mag-take ng 1 year. At least 1 year na sa buong school year na yon, ang kukunin ko lang or kukuhanin ko lang ay yung mga natural science subjects. So, naisip ko, medyo hassle siya. Siyempre, nandun ka na sa part na kailangan mo ng trabaho. Tapos, feel mo, that moment kasi nagtatrabaho na ako. So, siyempre, pag pumasok ka sa medical school, kailangan mo ding i-sacrifice. Kailangan ba magtrabaho muna or kailangan diretso na sa medical school. So you also have to think about or you weigh the consequences. So I sought for counseling, for career counseling sa school namin. And then I'm so happy na nagkaroon ako ng decision, ng firm decision na instead of going to medical school, na winay ko talaga yung options instead of going to medical school, I'd rather focus on my field, which is psychology. Kasi ganun din naman, ang gusto ko din namang profession later on or yung magiging specialization sa medicine ay psychiatry. Pero since related din naman siya sa field ng psychology, then why not, diba? Ang pinagkaibahan lang naman ay yung pag-a-administer or pagbibigay or pagre-reseta ng gamot sa mga pasyente. And then with regard doon sa iba pang mga gawain ng psychiatrist, halos pareho na kami. Pareho na kami ng trabaho. They do psychotherapy, we do psychotherapy. We do much of the psychological assessment and they do the prescription of psychotropic medication. So definitely it's a balanced profession. We partner pagdating sa mga bagay na yun. So, yun guys for that question. So, for our next question, this is very important as well. Ilang taon ba ang inaabot sa psikolohiya or sa bachelor's degree in psychology? So, for AB Psych and BS Psych, wala namang pinagkaiba. So, lahat pa rin ng program ay umaabot at sa Pilipinas sa konteksto ng Pilipinas, umaabot pa rin ng 4 years ang program na psychology, whether it be Bachelor of Arts in Psychology or Bachelor of Science in Psychology. For master's degree naman, minsan kadalasan umaabot ito
around 3 years or umaabot ito within 3 years. Depende din sa kung gaano ka-busy yung tao. Kasi minsan, after ng board exam, syempre maghahanap ka na ng trabaho. And, habang nagtatrabaho, you may opt to enroll in a graduate school program. And whether it be Master of Arts in Psychology or Master of Science in Psychology, kahit ano naman sa mga programs na ito, kahit naman anong program, rather, depende yan sa timeline mo. Kung kaya mong mag-enroll ng full-time, or full-time, ibig sabihin, kaya mo i-enroll lahat ng maximum subject na pwedeng i-offer ng school for a semester. Kasi kadalasan, 4 na subject ang pwede mong kunin. And then, weekend pa lahat ng classes. So, that would be Saturday and Sunday. So, hindi mo naman na i-expect na ikaw ay magkakaroon ng 21 units. So, kadalasan, umaabot lang sa 12 units ang mga subjects sa Pilipinas, sa konteksto natin sa Pilipinas. But for me, in my personal experience, madalas, ang pinakamataas ko ng nakukuhang subject sa graduate school ay 3 subjects or that is equivalent to 9 units. Yun yung pinakamataas. Yun yung average na pwede mong makuha sa lahat. But kung kaya naman ng oras mo, summertime, kanyan, or di ka naman na teacher ka, for example, at wala ka namang pasok during summer, you may opt to enroll yung 12 unit subjects ng psychology. Depende naman sa school yan. So for the next question, guys, importante din itong tanong at kadalasan ito yung nare-receive kong tanong. Paano ba maging psychologist? At ano yung magiging magiging timeline mo pagka gusto mong pumasok sa isang sa ganitong klaseng profession? Sa Pilipinas, sa konteksto ng Pilipinas, syempre, 4-year course ang Bachelor of Arts or Bachelor of Science in Psychology. After ng 4 years, kailangan mo muna ng ilang buwan bago magkaroon ng review period. Syempre kasi may board exam, may licensure exam din ang mga psychometrician. So, if luckily pumasa ka sa psychometrician licensure examination, syempre maghahanap ka ng work or ng job kung saan pwede mong i-apply yung mga konsepto na na-learn mo and yung mga training mo sa college. At least, may mga institution dito sa Pilipinas na talagang nag-accept ng mga psychometricians or ng mga registered psychometricians. Pero, to be honest guys, very limited pa lang sa Pilipinas or sa government agencies sa Pilipinas na nag-o-offer ng plantilla position na psychometrician. So, minsan, ang mga psychometrician, pumupunta talaga sila sa first job nila sa mga private institutions. So, ibig sabihin, pumapasok sila sa private practice. Pero syempre, pag private practice yan, may kasama silang psychologist or psychiatrist. Or di naman kaya pumapasok sila sa pagtuturo. Next is, meron namang pumapasok sa mga hospitals as testing coordinator. HR, may pumapasok din sa HR. At sa mga educational institutions or academe, pumapasok din sila doon and they serve as testing coordinator. Paano na maging psychologist? Syempre, pagka nagkaroon ka na ng work, syempre, may sinisweldo ka na din, ganon. Syempre, nilalaan mo din yung pera mo sa binabudget mo yung pera mo. So, may part ka ng pera, may portion ka ng pera na inilalaan mo talaga sa sarili mo, personal use, at may mga inalalaan ka for future and also for your career. So, if you opt to go for psychology, kailangan talaga mag-save ka din for your educational or career goals. So, ibig sabihin, after mo
pag nag-work ka, actually pwede ka naman talaga mag-enroll for graduate school or pwede ka mag-graduate schooling. Madaming schools sa Pilipinas, lahat ng universities ay nag-o-offer ng graduate school, pero mangilan-ngilan lang yung nag-offer talaga ng master's and Ph.D. degree in psychology. So, kung geographically, kung saan man kayo ngayon, you may try to at least check their website kung meron ba talagang nag-o-offer ng graduate school program for psychology sa inyong mga lugar. So, going back to that track, pag naka-enroll ka na for master's degree, walang guarantee na matatapos mo siya within 3 years, within 2 years. Nasa timeline mo kasi yan. Katulad ng sinabi ko kanina, you have to work while studying. Ibig sabihin, nag-work ka during weekdays, nagtatrabaho ka during weekdays, tapos sa weekends, nagkaklase ka. So, ibig sabihin, kailangan talaga puspusan. Talagang you will try to be ready sa mga challenges na mahaharap mo pag sa graduate schooling. Kasi minsan research ang binibigay sa'yo pagdating sa graduate schools. Kung kumpara sa bachelor's degree na theoretical, tapos may OJT, syempre may on-the-job training. Pero sa master's kasi mas advanced, pati sa PhD mas advanced. Ang tinatakal na dito yung mga practices or yung mga bagay na kailangang malaman ng isang clinician. Depende sa specialization ng psychology. Tapos, yun, after mo siguro ng 3 to 4 years, sabi ko nga, depende. Kung depende sa timeline mo. Tapos, after ng 4 years, before ka pa makapag-apply for licensure for psychology, for psychologist, may pagdadaanan ka munang 200-hour na clinical practicum. Ibig sabihin, kailangan mo munang mag-under sa isang mental health professional, whether it be psychiatrist or psychologist na nagpa-practice ng clinical aspect ng psychology. So, ibig sabihin, covered sana doon yung assessment, psychological assessment, evaluation, also psychological interventions and psychological programs. So, yun kasi yung mga talagang ginagawa ng mga psychologists, yung pag-focus sa mga bagay na yon. So, definitely guys, after mo ng 200 hours clinical practicum, syempre bibigyan ka na nila ng certificate. Mag-a-apply ka na ngayon for Psychologist Licensure Examination under RPsy. And then, hindi lang basta-bastang once na nag-apply ka na and you have all your documents submitted, hindi basta-basta makakakuha ka ng notice of admission. Di katulad pagka sa ibang mga profession na basta kompleto ang requirements, okay lahat. I-check ng evaluator, within that day, makukuha na din nila yung notice of admission. Pero sa aming mga psikologista, sa aming mga psychologists, we will still need kailangan muna naming magdasal or magrosaryo. Lumuhod muna kami sa kung sinong santo ang pwede namin luhuran para ma-approve yung aming application for licensure exam. So, hindi ganun ka bilis yung proseso ng aming licensure exam kasi i-evaluate pa yan ng board. I-check muna talaga nila kung mentally fit yung tao nag-a-apply. Kasi tama nga naman, logically, kung ikaw mismo may criminal records ka, tapos aside from that, meron kang hindi stable yung emotional state mo. Meaning to say, mental health-wise, hindi talaga okay. Meaning to say, hindi ka pa nagre-recover. Kung sakali lang, na for example, ako meron akong mental health issues or mental health problem. Kung hindi pa okay yun based sa evaluation na ibibigay sa akin ng supervisor ko, maaaring ma-disapprove yung aking application for licensure exam. But, kung yun nga, sunwerte ka at pasok sa banga lahat ng requirements mo, na evaluate ka ng Board of Psychology,
na makapag-test or makapag-take ng licensure exam, well, good for you kasi nabunutan ka na talaga ng tinik. Mararamdaman mo yan kasi ang hirap talaga mag-apply. Sa minsan, umaabot pa sa 1 month. Umaabot ng 1 month yung pag-aantay mo. At malalaman mo lang yon 3 days before your licensure exam. So can you just imagine the struggle in our field na within those period, for example, January February ako nag-submit. Tapos April na yung examination ko. April 5, come to think of it, i-release pa lang nila yung complete list ng examinees or yung mga qualified examinees 3 days before the examination. And saka mo palang makukuha yung notice and admission. And most of the times, ang nangyayari kasi sa mga previous na licensure examination, sa Metro Manila lang ang venue for testing or for licensure exam for psychologists. Kaya you really have to, ganon talaga. Mahirap siya pero kung gusto mo talaga yung profession, gagawin mo lahat. Ayun nga, pag pumasa ka na sa psychologist, pwede mo nang i-practice ang psychological assessment, psychological intervention. That would include therapy, psychotherapy, counseling, and then yung third one ay yung mga psychological programs. So you can actually develop specific programs for individuals, group, families, and for the community depending sa kanilang problem. So yun nga guys, for your track papunta sa psychologist. So next question guys is, may nagtatanong, requirement ba ang Ph.D. or Doctor of Psychology program para makapag-exam for psychologist licensure examination? Actually, hindi talaga siya requirement. Basta nakuha mo na yung supervised clinical practicum na 200 hours na under sa supervision ng psychiatrist or ng psychologist or any other mental health professional na nagpa-practice ng mga nakasaad sa batas, that is psychological assessment, psychological programs, and also they administer psychological interventions, counseling, and psychotherapy. Pasok ka na sa banga. Ibig sabihin talagang i-evaluate lang talaga yung iyong mga requirements. Pero pagdating sa PhD or doctorate advanced level degree sa psychology, hindi talaga siya requirement. Next question is, may mga nagtatanong din kung naririnig daw kasi nila may mga specializations ang mga psychologists. Actually, totoo yan. Across the globe, meron kanya-kanyang set na ina-identify yung mga accredited international organizational or professional organization, yung bawat bansa na kung saan talaga doon sila nagpo-focus. Pero sa Pilipinas, yung mga sikat o yung mga known na specialization ng psychology ay ang assessment psychology, meron din tayong clinical psychology, counseling psychology, industrial and organizational psychology. Meron din tayo bago ngayon, ina-acknowledge natin ang sports psychology. Meron din tayong LGBT psychology. Meron din tayong social psychology, educational psychology, and then yung pinakabago ngayon sa field ng psychology, yung positive psychology. So, ina-applyan lahat yung mga specialization na yan dito sa Pilipinas. So, ang nag-i-issue ng mga specialized or yung mga certificate of specialization ay yung accredited body ng psychology dito sa Pilipinas, which is the Psychological Association of the Philippines. Pero medyo mahirap ang track mo pag gusto mong kumuha ng specialization. Katulad din ng mga doktor, umaabot din sila ng 4 years, 5 years before nila makuha yung kanilang specialization. Kasi syempre may mga residency period pa sila. And then after residency, specialization. Ganon din tayo. Kung gusto mong pumasok sa field, for example, ng clinical psychology, kailangan muna meron kang enough experience, documented experience, na ang ginagawa mo ay umiikot sa
field or sa subfield na clinical psychology. Ibig sabihin, pina-practice mo yung mga main principles ng clinical psychology. Ganun din sa ibang mga profession or ganun din sa iba't ibang mga specialization. So, a-applyan mo talaga yung mga certificate na yan para maging certified specialist ka. For example, kung gusto mo maging clinical psychologist, social psychologist, educational psychologist, kailangan mo munang mag-gather ng experience. So, binibigyan ka ng PRC madalas ng 3 years to complete those. At the moment, pinapractice ko ngayon personally ay clinical psychology. So, ibig sabihin, from the moment I passed my licensure exam or the licensure exam in 2018, isip talaga ako ng way or inisip ko talaga kung ano nga ba talaga ang magiging specialization ko. So ngayon, at the moment, sinaserve ko ngayon ang mga children in conflict with the law, which is actually related to forensic psychology. Ang forensic psychology ay isang sub-branch ng clinical psychology na kung kaya ang pinili ko or pinag-decidean kong pasukin na field ng psychology ay ang clinical psychology. And at the moment, I'm currently working it out. Kinocomplete ko lahat ng requirements upang sa ganun ay later on, pag umabot na ako sa 3rd year ng aking practice as psychologist, baka i-grant yun ng Psychological Association of the Philippines or ng PAP, maging certified specialist na tayo. So actually, ang certified specialist naman, hindi ka naman yan nililimita sa kung anong klaseng trabaho ang kailangan mong gawin. Kasi pag sinabing psychologist, generalist ang approach mo. Pero doon sa period na 3 years na pinibigay sa'yo ng PAP, doon mo lang talaga i-complete lahat ng mga requirements na kailangan nila upang sa ganun ay makapag-apply ka ng certificate of specialization. Pero okay lang namang i-practice ang iyong profession. Okay lang namang i-practice yung practice ng psychology that includes the psychological interventions, psychological assessment, and psychological programs, yung pagbibigay ng mga programang yun at yung mga services na yun, kahit pa hindi ka specialized sa kahit anong field ng psychology. Ang punto lang noon ng psychology ay upang at least maging focus tayo sa isang aspeto ng psychology, magiging expert tayo sa isang field ng psychology na kung saan yun yung magbibigay sa atin ng training and for future generation ng mga psychology, tayo din mismo yung at least makapag-deliver, makapag-train ng mga bagong psychologists na gusto mag-specialize sa mga fields na ito, sa mga specialization na ito. So, yun guys for specialization. Ano nga ba ang difference ng Ph.D. sa Doctor of Psychology, Ph.D. in Psychology, and Doctor of Psychology? Actually, based sa mga literatures o sa literatura, maging sa mga pag-aaral, sabi nila, ang Ph.D. of Psychology ay nakafocus sa research and practice. Ibig sabihin, binabalance niya para siyang weighing scale. Binabalance niya ang practice ng research, ng scientific method. At the same time, pinapractice niya yung profession niya. Ganun kasi ang konsepto ng Doctor of Philosophy in Psychology. Ibig sabihin, ina-acknowledge ng practitioner, ng scientist practitioner, kasi yung mga tawag sa mga tao nagbabalance ng research and practice, na gawing mas makabuluhan ang kanilang practice na guided by research, or dapat gumagamit sila ng mga techniques or methods or ng mga practice sa psychology na talagang grounded siya sa research or sa mga studies. Pag sinabi naman nating Doctor of Psychology or Psy.D, ang focus lang talaga nila ay yung practice, meaning to say doon talaga sila nakatuon sa practice nila. Hindi ko naman sinasabi na hindi sila nagre-research. May mga program pa rin kasi na Doctor of Psychology na nagre-research sila, but they put less emphasis on research, but they do more focus on
practice or yung methods ng psychology, yung kung paano binibigay yung mga serbisyo namin, ganun. So, currently, I am working on my Ph.D. degree in psychology. Ibig sabihin ay grounded talaga kami sa research. Kasi totoo nga naman guys, every practice or every professional, ang bedrock talaga nila ay yung research. Ibig sabihin guided talaga tayo yung practice natin sa iba't ibang mga scientific methods. Lalong-lalo na pinag-uusapan natin yung human behavior. So next question, Sunnies, ay about sa sweldo ng psychologist. Actually, pagka sa government ka talaga, ang starting salary for psychologist 1 ay salary grade 11. So, pumapatak siya ng mga around 20 based sa standardized salary namin sa government. Ibig sabihin ay hindi ganun kataas. Huwag natin i-expect na ang profession natin ay mataas na ang makukuha natin. Or I mean, mataas yung sasahurin natin. Although we are experts of a certain field, and sometimes we think of ourselves na, very sophisticated naman yung profession mo. Pero, to be honest guys, just like some of other professions, dito sa Pilipinas, kahit pa sophisticated ang iyong kurso or yung natapos mo or yung profession mo, kung hindi ka talaga masipag, hindi ka talaga magkakaroon ng mataas na pera, di ba? Huwag natin i-expect kasi pag pumasok ka sa psychology, lagi mong isipin na ang pinasok mo dito ay para tumulong sa mga tao. Yes, it would be hypocritical na sabihin na ayaw ko ng sahod na mataas or ayaw ko ng pera mataas or ayaw ko kumita ng mataas. Pero, come to think of it, your profession is on to helping. And according to ethics of Filipino psychologists, kung walang-wala talaga ang client mo, it is also your obligation to at least provide yung service na kinakailangan ng mga tao. Kasi yun yung mga sworn duties mo bilang practitioner dito sa Pilipinas. And we cannot complain with that. So, going back to the sahod, yun nga guys, salary grade 11 ang pinaka mababang pwedeng ibigay sa psychologist. For psychologist 2 naman, salary grade 15, pumapatak yun sa 31,000 at the moment ngayong 2020. For psychologist 3, pumapatak sila sa salary grade 18 or ibig sabihin mga nasa 40,000 sila a month. So, doon sa government institution ito, kasi ako sa government institution ako. So, hindi ko na sasabihin ko syempre kung anong position ko as psychologist. Pero ganun yung pagbibigay ng sahod sa amin. Beyond that, wala na. Nakat na. Yun nga yung complaint namin ngayon sa aming profession. Nakatapos kami ng master's degree in psychology. I'm not trying to compare, my dear Sunnies. Hindi ako nagko-compare sa mga profession. Ang clamor lang namin sa field ng psychology, pareho kasi yung salary grade level ibinibigay sa government agencies sa mga nurse and psychologist. Pagka nurse 1 and psychologist 1, parehong salary grade 11. Pag nurse 2, parehong salary grade 15. Ang nurse 3 or psychologist 3, pareho din ng sahod. Ang mahirap kasi dito, syempre, nag-aral din tayo ng master's degree. Medyo advanced din yung pinag-aralan natin. Tapos nag-earn pa tayo ng specialization. At talagang ginagastusan natin yung pag-aaral natin para makuha yung licensure, yung license natin for psychology or yung certificate of specialization natin for being a psychologist. Kaya ang clamor namin, kung sana
siyempre bachelor's degree ang requirement for nursing. Since before kami naging psychologist, ay kailangan muna namin kumuha ng master's degree in psychology. So definitely guys, yun nga, talagang nilalobby namin to sa government agencies, pati sa Psychological Association of the Philippines, para at least mabigyan din kami ng right compensation. Pero katulad ng sinabi ko kanina, nagbibigay kami. We present our price. These are bottles na kinaharap namin ngayon. Pero, ganun pa man, ay tuloy-tuloy pa rin yung service namin. Binibigay pa rin namin yung best namin sa ating mga kliyente or sa ating mga pasyente upang sa ganun ay maibigay pa rin lahat ng pangangailangan nila. Ito yung next question. Ano yung mga board subjects na in-expect namin for psychometrician? For psychometrician guys, meron tayong mga board courses na sinasabi or yung mga board subjects na tinatry yung ipunto, di ba? Yung mga board subjects na to, ito yung magiging core subjects ng ating licensure examination. Pero for psychometrician, ang apat na subject na tinitake nila sa licensure exam na kailangan nyo talagang pagtuunan ng pansin, although kailangan nyo pagtuunan ng pansin lahat kasi connected lahat ng mga subject. Pero ang apat na subject na yun includes theories of personality or personality psychology, abnormal psychology, industrial and organizational psychology, and assessment psychology. So, ibig sabihin, dito pumapasok lahat yung mga konsepto sa practice natin kasi dito sila umiikot. Mapa-clinical ka man, or mapa-HR ka man, lahat ina-apply mo yung mga bagay na ito. Kahit pa mag-work ka sa academy, ina-apply mo lahat ng mga major concepts na pinag-aaralan sa mga subject na ito. For psychologists naman, ipapasok ko lang, ang mga subjects nila medyo advanced. Halos pareho yung mga course title doon sa ibang sa mga subject na iti-take ng mga psychometrician. Pero wala nga lang kami industrial and organizational psychology. So ang focus namin sa licensure exam for psychologists ay advanced theories of personality, advanced abnormal psychology. Third is advanced psychological assessment, and pang-apat is yung counseling or psychological counseling and psychotherapy. Actually, yun yung nadagdag. Yung panghuli, yung psychological counseling and psychotherapy. And so far, for me lang ito, hindi ko alam sa ibang mga nag-take na ng psychologist licensure examination. Yun para sa akin yung pinakamahirap sa lahat ng mga course subject, board subject na tinake ko noong nag-take ako ng licensure exam for psychologist. Kasi super haba ng mga case vignette doon, ng mga cases doon, and you really have to have a good foundation sa theories and then sa practice din. Dapat kaya pala importante na during your 200-hour clinical practicum talagang puspusan dapat yung pagbabasa and yung application ng mga nabasa mo doon sa mismong setting, sa clinical setting kung saan ka nagpa-practicum, ay dapat ibigay mo lahat. You give your all. Kasi pagdating sa licensure examination, kaya pala importante yung 200-hour clinical practicum ay ini-imagine mo na ikaw yung nasa case na ganon. And then, hindi na siya basta-bastang mga choices. Multiple choice siya, yes, but hindi lang siya basta-bastang mga katanungan. Mahaba-habang case siya. Sa isang case, 3 question. Dun sa questions na yon, it will really measure your professional judgment. Minsan, ang professional judgment ay dapat nakaangkla sa ethics natin sa psikolohiya. So, maaring tama yung magiging course of action mo, pero yung course of action mo ba ay angkla or
or nakafocus pa rin or guided pa rin ng ating mga ethics. So definitely, kailangan mo talagang magbigay ng oras or bigyan ng oras ang pag-aaral mo ng psikolohiya bago mo ma-achieve yung pagiging psychologist. For senior high school, going back, before matapos itong part 1 ng vlog natin, for sure, madami magtatanong later on kung ano nga ba ang, for sure, madami pang magtatanong later on kung ano pa yung mga gusto nilang tanungin. I would be happy to answer all your questions. For senior high school kasi, ang pinaka-best so far na nakikita kong strand or track ay yung academic track, particularly yung mga nagpo-focus sa humanities and social sciences strand. Kasi yung humanities and social sciences strand or HUMS ay may mga subject na kung saan pinag-aaralan nila ang counseling. So nagulat ako upon reviewing their books sa foundations in humanities and social sciences. Aside from communication, meron kasing ako nabasa doon na counseling. So nakakabahala na as early as senior high school, pinag-aaralan na ang counseling. Although yes, it's good to at least present the overview of this profession, yung profession ng counseling. Pero sa batas kasi na RA 10029 and yun yung Psychologist Act or Psychology Act, and then ng Guidance and Counseling Act, meron din silang sariling batas. Only these professions are the ones who can only practice. Psychologists and even guidance counselors and psychiatrists are the only ones licensed to at least practice counseling. Yun po kasi ang nakasaad sa batas namin. So, nakakabahala. Pero at some point, if ang focus lang naman ng subject na yun ay para i-presenta kung ano yung ginagawa namin sa psikolohiya or sa pagiging psychologist, ay yun, nakukuha namin yung part na, or at least na-appreciate din namin na at least, okay, para magkaroon din ng overview yung mga bata, yung mga senior high school, kung para sa kanila ba talaga ang pagtulong or yung psychologist or yung pagiging guidance counselor in the near future. Next question pa na nabasa ko, importante din to. Ano ang difference ng guidance counselor sa psychologist? Ang difference ng psychologist at guidance counselor ay very, very few lang naman. Very few. Ang guidance counselor kasi ay nakafocus sila sa mga sa schools, sa academe. So, ibig sabihin, yung mga hinahawakan nilang mga clients ay mga generally normal individuals. Ibig sabihin ay hindi sila psychiatric patients or wala silang experience ng mental health problems. Kung meron man, nire-refer nila yon sa psychologist or nire-refer nila yon sa mga psychiatrist for psychotropic medication. Ibabase ko na lang sa kliyente ha. For psychologist naman, pwede kaming mag-treat ng normal to those who have mental issues or mental problems. Kung may schizophrenia man yan or meron severe mental health disorders, kailangan din namin mag-partner ng psychiatrist. Kaya ako mayroon akong partner psychiatrist na magbibigay naman ng psychotropic medication. Sa akin naman nakafocus ako sa home management. Paano ba i-manage ang mga pasyente na to? Paano ba sila kailangan i-treat ng pamilya? So, kadalasan, when it comes to therapy, isinasali ko talaga ang family members sa group therapy ko. So, ayun nga guys, medyo napahaba ng ata itong usapan natin. Later on guys, I will try, ang dami kasing tanong, I will try to answer all your questions sa part 2 nito. Gusto ko lang naman ma-share sa inyo lahat ng aking nalalaman, kung pwede nga comprehensive, pero dahil medyo mahaba-haba na tong video, I'm planning to make a part 2 of this
vlog kasi gusto kong at least makatulong din sa inyo, lalo-lalo na sa mga senior high school natin na gustong pasukin ang mundo ng psikolohiya. Kung gusto nga ba nilang maging psychometrician in the near future or clinical psychologist, assessment psychologist, and so on and so forth. So again guys, thank you for watching this vlog and I hope you enjoyed this topic. You expect guys that I will be giving more of these videos, mga informative videos. Pag-aaralan din natin later on yung mga different disorders because it's our goal then to make the public aware about these mental health issues kahit pa isa-isa lang. Ano nga ba ang bipolar disorder? Ano nga ba ang kinaibahan ng bipolar 1 disorder sa bipolar 2 disorder? Ano ang cyclothymia? Ano ang major depressive disorder? Ano ang post-traumatic stress disorder? Ano nga ba ang bulimia? Ano ang anorexia nervosa? And so on and so forth. So, thank you guys for watching and then kung na-enjoy mo tong video na to at kung madami kang natutunan, please share niyo din ito sa mga kasamahan niyo or sa mga friends niyo na hanggang ngayon ay nag-iisip pa rin kung anong field ang kanilang papasukan. And also guys, I also wish na mag-comment din kayo sa baba kung ano yung mga katanungan pa na gusto nyong itanong. Kung natuwa ka or naging informative sa'yo ang video na ito, don't forget to like this video and also subscribe in my channel. And also, I invite you guys to please follow me in my Twitter, in my Instagram, and also in my Facebook. I am Pong Canceran. And also in my Facebook page, which is Sunflower Psychologist. So, I hope you had a great day, my dear Sunnies. And again, as I always say, kahit ECQ tayo ngayon guys, laban pa rin. Kailangan pa rin nating panatilihing maging malinis ang kamay natin, mag-hand wash tayo, we wear your mask, and they stay at home. And I hope matapos na itong ating pinagdadaanan ngayon. So, again guys, God bless and see you in my next one. Bye!